Tagang araw mga lods, nandito na naman po tayo babalik sa pangalawang vlog. Panibagong araw na naman ng trabaho, iba't direksyon ang dadaanan natin at panibagong project na naman. Panoorin nyo na lang po hanggang sa huli. Tara, let's go. Boss, dito na po tayo sa area na ating prepare para sa varnishan. Sasanding natin po yan at lilinisin, tapos babarnishan ang hallway papuntang bridge. Yan po, yan ang bridge sa dulo. Okay po, let's start na.
So natapos na tayo magliha sa flooring at hanapin naman natin yung mga crack na dapat masilyahan ng epoxy. Ito po ang masilya natin. Do y'all hear? So tapos na tayo magliha ay mababarnisan na natin siya. Okay. Yan po, napahira na natin ng gloss na first coat. 2 more coats pa.